hangad kita, di mo, may magtipon si Linita. Tungod ka lang sa itong anak. Alano! Alano, nabuha ka na ba? May ganan ako! Linita, kung nabuang mo kani ko, anak, tungod ka kung bumada ka na mo. Linita. Alano, kaya ko! Alano! Ang ganan niyo pabuhan? Alano, bata! Kasi Alano, ikuha ka ako, anak! Alano, anak! Ang ganan niyo pabuhan? Oh, pauli ka to sinyo. Di na po gusto magkakita sa mga din eh. Ayun na, magbalik din eh. Ito na! Nagmasigang ako, anak. Binaihatag ni Alano. Anak na mo ni si Linita. Dili ilang anak ni Rubilio. Wapoy kalibutan ni Itabuha. Nang, kinagit ni Alano ang akong anak dito sa bahay sa Pubana. Sige, sige lang. Ato ni anak si Linita. Kung ako mo yaman, busa doon na ako'y katungod sa pagkuha na ni Madana. Ikuha ni Alano nga akong anak nang pag-iitaw siya nang. Sige, Neta. Ikalitan ko ni Itabuha. Nang ikuha ni Alano ang bata. Nang pag-isiyaro din sa mapriso nang. Mapriso? Siya mapriso? Layas na din si Linita. Layas na din kay tingnan di ko magkapugol sa kong kawiyon. Ha? Bakit? Biya ang wala din ni Dahil Nita. Eh, magkiksulti pa ko anak. Bawa na.